mga mamshis, hello at welcome back sa akin channel. So this time, pag-uusapan naman natin kung anong deodorant ang dapat para sa'yo. But before that, don't forget to like, to subscribe, and to click the notification bell para updated ka sa mga bagong videos ko. So mga mamshis, pag-usapan natin ang mga type of deodorant na meron tayo sa mga market at ano ang contribution ng deodorant sa atin. So pag-usapan na muna natin yung type. So iba-iba ang type ng mga deodorant. Merong roll-on, yan, makikita nyo roll-on. Merong stick, merong spray, at meron ding cream. So, yan yung mga type ng mga deodorant na meron tayong available. So, yung kung meron pang iba, hindi ko alam. Meron din pala tayo ngayong isa pa na powder. Yan, pwede rin yan. So, yan, pag-uusapan natin kung ano yung pwedeng mong gamitin at kung ano ba ang contribution ng deodorant para sa atin. Meron na kasi akong video nito, pero feeling ko, kulang pa yung mga information na nandoon. So, hindi ko na lang siya in-upload. Dinilit ko na lang siya. So, yan yung mga deodorant na meron tayo sa market ngayon. So, deodorant, nasa name na itself, deodorant, deodorizer. So, it means, pwede mo siyang gamitin sa kilikili mo para ma-minimize ang pag-amoy ng kilikili natin. So, yon ang contribution ng deodorant sa ating kilikili. Kahit anong type pa yan, but still, deodorant, ibig sabihin, ayaw mo lang na magkaroon ng amoy ang kilikili mo. Or kaya ka gumagamit nito is para walang pangangamoy na nangyayari sa kilikili mo. So, ang mga deodorant na ito is may mga content sila na pwedeng patayin yung mga bacteria na namumuo sa kilikili natin na nagkukos ng amoy or unpleasant smell pag pinawisan tayo. Yun yung mga deodorant. So, meron naman tayong deodorant with antiperspirant. So, yung mga deodorant na yan, halos pare-pareho lang naman yung nagiging contribution niya sa atin. Pero, dinadagdagan lang nila ng mga content na antiperspirant or whitening. So, sa antiperspirant, kung ikaw naman ay sobra-sobrang magpawis ng kilikili, ito ang dapat na ginagamit mo. Diba? Yan yung mga deodorant na dapat na hanapin mo. Kasi yan yung nagbibigay ng contribution sa ating mga kilikili para maiwasan ang sobrang pagpapawis ng ating kilikili. Meron namang deodorant with antiperspirant, it means to say, magpapabango at nagpapaiwas ng pagbabasa ng kilikili natin. So, kung ikaw sa tingin mo is sobra kang pagpawisan, ito yung bagay na deodorant sa'yo. Deodorant with antiperspirant para maiwasan ang sobrang pangangamoy at pamamasa ng kilikili natin. So, kung ikaw naman is very conscious sa iyong underarm or sa iyong kilikili at sa tingin mo, nangingitim na siya at kailangan mo ng or hindi na nagpapantay ang mga kulay ng kilikili mo sa iyong balat, so that would be the time na merong deodorant with whitening. So, yun yung possible na pwede mong gamitin para may contribution siya ng papabango at pagpapaputi ng kilikili. So, yun. So, meron tayong 3 types of deodorant, which is yung the regular deodorant, which is, ang contribution lang niya is hindi bumaho ang kilikili mo at maproteksyon na ng kilikili mo sa mga bacteria na nagkukos ng pangangamoy. Second is deodorant with antiperspirant. Kung ikaw naman ay sobrang magpawis at sobrang pangangamoy ng kilikili. Minsan kasi kaya nagkakaroon ng sobrang pag-aasim o pangangamoy sa kilikili kasi masyado tayong mapawisin. At take note din yung mga kinakain mo. Yan, dapat kinukonsider mo rin yun na pwede rin yung mag-cause ng pangangamoy ng kilikili mo.
So, antiperspirant, deodorant with antiperspirant, ang better sa'yo kung sobra kang magpapawis. Kasi ito ay nagtatanggal na ng bacteria na pwedeng mag-cause ng pangangamoy at pwede rin itong makatulong para malesen ang pagpapawis ng kilikili mo. And then, kung ikaw naman ay naghahanap ng deodorant na gusto mo is merong whitening effect, yun is yung deodorant with whitening. So, maraming mga ganyang deodorant na lumalabas ngayon sa market natin. So, yun yung ang contribution. Normally, mga babae ang gumagamit ng deodorant yan. May mabangong effect na siya at may whitening effect na siya. So, meron na rin siguro ngayong nabibili na whitening, antiperspirant sa isang bote lang or sa isang product lang. So, yun yung hanapin mo. So, ikaw ang magde-decide kung anong deodorant ang gusto mo para sa'yo at kung ano ang gusto mong contribution na deodorant na pwedeng ibigay sa'yo. Ito ang i-advise ko naman sa inyo mga mamshies. Para sa mga gusto lang na gumamit na deodorant para maiwasan ang pangangamoy ng kilikili, make sure na every time na ginagamit nyo ang deodorant na yan is bagong ligo kayo. Yung hindi pa kayo pinapawisan. At pag niroll nyo na yan sa inyong kilikili, make sure na napapatuyo nyo siya para hindi nagdidikit yan sa mga damit ninyo at hindi rin naghahalo yung pawis at yung deodorant sa kilikili mo. Make sure na mapapatuyo nyo siya for a second bago kayo magsuot ng damit. At ang maa-advise ko naman sa deodorant with antiperspirant, the best way to use this antiperspirant is at night. So, pag naliligo kayo sa gabi, pagkaligo nyo sa gabi, maglagay na kayo ng deodorant na antiperspirant. Kasi mas naa-absorb ng kilikili or naa-absorb ng skin ng kilikili natin ang antiperspirant na deo na nilalagay natin kasi hindi tayo masyadong pinagpapawisan or let's say hindi tayo pinagpapawisan masyado pag natutulog tayo. So, mas naa-absorb ng kilikili yon at mas nagiging effective na ma-minimize yung pagpapawis ng kilikili mo. Ito third, para doon naman sa mga deodorant with whitening. So, pag gumagamit kayo ng ganito, make sure na ang mga damit na sinusuot nyo ay hindi masisikip or hindi mas kumakaskas sa kilikili natin. Ito rin yung magkukos ng pangitim ng kilikili natin, lalo na or especially pag gumagamit ka ng mga whitening products sa kilikili mo. Ang tendency kasi ng whitening product is medyo magninipis or ma-exfoliate yung kilikili mo. May possible na magnipis siya at kung magsusuot ka ng mga masisikip at nakakaskas yung kilikili mo, mas lalong mangingitim yung kilikili mo. So, hindi magiging effective yung whitening effect ng deodorant na ginagamit mo. So, yon yung aking maa-advise. So, it's up to you, momshies and popshies, kung ano yung mas prefer yung deodorant. Meron namang deodorant na may mga the same effect siya, whitening, antiperspirant, pero unscented. Merong ganon. So, meron naman yung ayaw nila yung sobrang masangsang na amoy na deodorant. So, ikaw nang mag-decide kung ano ang perfect na deodorant para sa'yo. And my last advice, mga mamshi, syempre pag nagde-deodorant tayo, kailangan mo rin ini-exfoliate yung kilikili mo at least twice a week. Meron akong video kung saan meron akong mga kilikili scrub na pwede nyong gamitin. Kailangan na nag-exfoliate ka ng kilikili para natatanggal yung mga residues ng deodorant na meron or mga nilagay mo sa kilikili mo para naman mabawasan yung mga pangangapal dahil may possible kasi yun nangangapal yung mga ganito natin, kakalagay ng deodorant. Yan, so yun, gamitin nyo yung kilikili scrub na ginawa ko, madali lang siya, panoorin nyo siya. At ito mga mamshi, last na, kung ikaw ay hindi naman lalabas ng bahay at kung ikaw ay wala namang activity na kailangan ikaw ay smell fresh and everything, iwasan mo na lang mag-deodorant. Or at least in a week, huwag kang gumamit ng deodorant. Make it to the point na ang kilikili mo is nare-rest din sa mga
ginagamit mo or mga nilalagay mo para naman nakakahinga yung mga pores and mga pores sa kilikili natin. So yun lang yung maa-advise ko mga mamshi. I hope nakakuha kayo ng tips para sa inyong deodorant na bibilin or sa kung ano yung mas preferred nyo na deodorant. Kung meron kayong other advice or meron kayong comments or meron kayong gustong i-suggest, i-comment nyo lang sa baba para mapag-usapan natin at ma-share natin sa iba kung ano pa yung pwede nating maging tip para sa pagpili ng deodorant or maging tip kung paano natin mapoprotektahan ang ating mga kilikili. And that's it mga mamshis. Thank you for watching and see you again to my next video. Bye!